Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Hinayang ko rin irugi nga iba sa papagayam. Di ba kasalitaan nila Arnie nga pinauluan na iti janitor. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi nga ti ayat ket sumken nga dagos. No makita mon, masaraka mon, makasarita mon, mamit mon, mamamumon, ti talagang pakariknam iti ayat. Ta idi agbasbasak pa lang ti high school Manong Nemi, adumatan di kiti agar-arim kanyak, ngajak iti kaskaso. Uri di agbasbasa ang iti college, adu ket adu. Kaya naging ka nga nakapagturpusak Manong Nemi, kadagtrabaho akon iti may sa akumpanya. Nga nito akumpanya nga pagtrabaho ak Manong Nemi kita, iso dati mangmangted kadagiti prangkesa o na franchise, kadagiti food chain. Ti trabaho dito Manong Nemi ket ag-supervise, iti na dumaduma nga paset, ti pagilian, tapos ni kasta iti nakabisitaan, supervise, iti nakaprangkesa, iti nakaprangkesa, nga pinangkresa, nakaprangkesa iti kumpanya pagtrabaho. Dito ko nga namamo Manong Nemi ti muna kan talaga nga na magpitik iti puso. Nga dahito kadinti kong kunadang ayat na kunak. Ida kamamu kami kini Alex. Agkatrabahuan kami kini Alex Manong Nemi. Agkatrabahuan kami, agpadpada kami pay nga supervisor. May sa isuna kadagiti grupo. Ta pito kami amin Manong Nemi ti may sa group. Mapangka magsursur, nagpindas kaya dito, ag-adventure kami, Manong Nemi, Manipod, Luzon, Visayas, Mindanao. Aglugang kam ti barko, o nasaan kat agaroplano kami, o nasaan kat ada service mi, Manong Nemi, nga dati nga service, kat namapang kami di Visayas, may lugan iti barko, kat sa amin tumadla o sa ramanin dati nga service, nanda kami ni di Visayas. Tapos tamat doing kam ti Mindanao. Manong Nemi naasidag idin nga dagos tiriknak kenrik nami nga duwa kini Alex. Why? At apan pegid din Manong Nemi dagiti kakaduami iti grupo nga dan nagkinaawatan dagiti puso mi. Ngam kinapudno na Manong Nemi awam met iti bagbagana. Jak met ibadpadlaw ta mabainak nga siyak ti mangted iti motibo. Nakababain met. No kasta nga weekend, Manong Nemi, da kaming grupo, pasaremet agkukuyog kaming mapanag-relax. Mapangkam uminom. Tamumet uminom ti beer, kanda dumapay Manong Nemi. Kas pangbalbaliw iti mood, ti trabaho mi. Pambarami met agsasarita, agsisinengad, nada problema itong galmay sa kada kami. Very close kami kini Alex. Iso na layang Manong Nemi ta inemen nga bulan. Nga agkatrabahuan kami.
Tsak man layangan maure manong naming ibagana kanyak ti I love you. Unok saan kat umay na kumapasyarin di balay tapno sadyang ibagana ti I love you. Alangan ba't nga siya kababahay manong naming iti agpadlaw uno saan kat nga mangtili ti motibo. Gwapo ni Alex manong. Diba nag-arawat na. Langana iti adda mabalin na. Jerlo na lang arodan manong. Nangina. Di kiti arawatan na manong. Puro branded. Gusto ko mas dawak no apay nga. Kasto iti klase trabaho na idinto ta baknang dansa. Nasarutsud ko na minsan. Apay nga sikan palang agtrabaho ka, Alex. Kita mayaman kayon sa. Nagkatawa laeng manong name. Sana madla ko na. Adang da makuna nga kinabak ng mo no saan ka nagtrabaho. Kaslaon hiling na karag di babae. Naging nga tinamensang nga panagkukuyog mi manong name na iranamat nga adda ni Vicky. Ti ibilbilang ko manong name nga best friend ko. So, lang ta saan ka magkatrabahuan at pagtrabahuan na nga sa bahay. Ngayon, kanahin ka magtintinawag, awan pulos ti guped ti komunikasyon. Hey, my friend! Vicky, nakagayon dito eh. Sino ka naman? Di ka niya magkatrabaho ka? Kastamat ka na kami. Kami kakatrabahuan. Kasang salita nak manon naming ang saan nga siya tikit kitain na no dikit ni Alex. Ay, ganyan ni Alex. Bale, iso iti doa kami ti head of the group. Mabaling ka ti doa kami. Wana. Iso ti head may siya assistant na. Di ka kahit nang sawin doa kami nga head. Nag-hype di kulap da manong name da Alex kani Vicky. Kat tuloy-tuloy manong name tingkam parang sasalita, panaginom. May matentibin po ni Vicky, ti ayan mi, manong nemi. Niya mamukpay kada kiti kakaduwak ng best friend ko. No kasta nga mapanak iti CR, manong nemi, tsaka muna, no anat mapasama. Siguro akit naala ni Vicky, ti number ni Alex, muna ni Alex, kat naala na dyan number ni Vicky. Nakuanag da ito, manong nemi, gabat iti may isang agundaway, nga kadami ti bisina, grup-grupot kami ngagpaamyanan, hindi agring ti cellphone ni Alex. Sinong batang na? Hello? Agpaamyanan kami. Makadanong kami siguro dyan, Cagayan, siyempre. Okay? Okay. Sige. Oo, mohon. Thank you. Alex? Sino dyan? Ay! Happy nga na skandal at sudak ni Vicky. My best friend. Naalala ka yung cellphone number mo. Naalala na dito panagkikita tayo sa bar? Kunakto pa nga rin. Okay na digayam ko. Okay, so na. Okay ka man. Sige, enda yun. Manong name no jak mauray nga ni Alex iti mangawis kanyak iti date. Ingkadang ko manong name nga siyak ti mangawis kan kuan. Bayamon. No, talagang awan ti rantana. Bamon nga nababa ti panangkita na kanya. Date matlaing, di ba? Sa bali lang amin, manong name no isukin siyak laing iti agkuyog. Nadakdakam lang tag sa salita. Tapno niya sa awan ti maka-disturbo ka na kami. Kaya no kasta nga ag-date kami, dututwa kami. Meaning, na talagang ebidensya iti kinaklose ti tunggal may sagara kami. Hingkadeng ko manong name. Ngay turturad kunding ibaga. Nga mabaling ka di nga ag-date ta. A friendly date or office mate date. Kasta manong name iti plan-plan work nga aramiden. No saan kong mauray manong naming ibaga nga o may nakpasyarin di balay, o no saan kat no jak mauray nga ibaga nga ag-date kami. Insa gana agti amin manong naming. Gabota, asangwanan ti birthday ko, empakaamu ko manong naming kadagiti katrabaho. Laglag pa nyo ha? May special day. Advance happy birthday, Larnie. Ito na ko na birthday mo. This coming Sunday.
Ah, ano kahit mo regalo? Sabi ko may bagang, sabi ko may bagak man yan, kahit mo regalo kanya. Ay, nyawan din naman na maayam nga para kanya, nga nabintas para kanya. Di edit mo. Sabi ko mata mo patangak to nga magustuhan ti regalo kang kalani. Dimteng nga rodet ang aldaw manon name dinner. Adot imay kabot at kakabagyak, opisinaak, di ka tayo ka-opisinaan, da papakin ni mama. Siyempre, niya maamuk ka da papakin mama, kapsat ko, di ka katrabahuak, niya maamuk ni Alex, adamat ni Vicky, siyempre. Ni Vicky nga friend ko manong adda. Iniiyawat manong name ni Alex ti regalo na lunokta kadagos. Aba yung loktamon? Dati lang regalong tirotak. Wow! Napatangam. May bagay kanya. Anong name may nga dangin ng cup. Magusto kami nita. Adlaw na kami manong name no, kasi naka-field kami kita. Nakakapaklat ta. Kipis. Nung hindi ito, yung special. Amom sumapsapulak ti kasto yung klase nga cup. Nakagatahan. Adata. Thank you, Alex. Dato yung tibilang ko kararagsakan nga pa nag-birthday ko. Kaya magkura ka, sorry kayo na yung maasikaso ado na sa ngayon. Asikaso nga ito nung talaga maasikaso ko din mo nga sa ngayon, okay? Vicky, my friend? Yes, Lani. Mabaling nga din asisan basit ni Alex. Oh, yes, no problem. Nagaan kami, nag-iinom kami, manunemi. Basta rin mapanak iti ayan, da Vicky kina Alex. Basta rin susurek, manong nemi, di kita dumang pa nga bisita. Lagi nga Jack na maputan, manong nemi, nga adalaman tirabi, adon di kita nagpapanaw, nagpakada. Di kita da Alex kina Vicky, manong nemi. Awan naman ten. Dinamag ko, manong nemi, ti kapsat ko, nga da iti asadagda. Kuya, dati gayam ko, kinday kaobraak, da Alex kina Vicky. Alam mo, diyan na mapuputan nita. Sabi ka? On the matin. At saan na nagpakada ka? Salut-sud ko, nagpakada da. Gabo siguro ti kaado nga bisita, ado pakakumikumam. Saan na nga nakapagpakada ka? Di naman lang nagpakada ka niya. Di naman lang nakatutor. Ka-opisina, katrabaho, kan best friend ko. Di dala nakatutorin. Mga mat no na reknanan di inom da. Kaya baka nagtulag da nga kuyo nga agawin. Adalugan ni Alex? Ada. Ni Vicky? Awan. Kaya nakarag mong paumyanan ko ma? Awan damit. Nagkuyog na ka ta. Kaya dapat ka din mo tawagan nila. Huwag gayaman niya. Tinawagak kita manong name muna ni Alex, agriring ni cellphone na saan ang sungbatan. Ni Vicky din sublat ko manong name, nakabaybayag sakbay ang sinungbatan na. Naringgurtian na manong name. Hello. Larny, my friend. Asensyahan. Arik na akong tinom ko eh. Sa dito tayo mo, apag nga naka-ring-ringgurtian nyo. Inahawis ko ni Alex nga umuna kamlatan. Kami kabatas la, nabitinak iti inom ko, iso nga di magaskam dito bar. Kadon ni Alex. Niwagambat nga asisik iso na. Di kami lang nagpakada kaniya. Ado bisita mo eh. Abi nga dinasumbatan ta sa cellphone na. Baka dinamangeg. Baka talaga ikot sa mong kutig kamak. Naringgor. Di ka oray maawatan. Papanan yun tong araw din. Diyan mo na, nung sa dinut pangipanan ni Alex kanya. Malo, Nemi. Isla nakarik na ti sakit. Nakasaksakit. No kaano pa nga pamplanwak manong name di. Mangisat ti date me. Ti date nga birthday ko ng bagakto ko ma. Nga kayat ko nga makalang lang iso na nga. Iso kan siya klain. Kasi mo tinamasamak.
Umay, saan ko pa nga nobyo ni Alex? Ngim inagawan ti best friend ko. Sa bagay manong name, saan mat kidi makuna nga inagaw kapag taumot pa yung relasyon mi kini Alex. Ngim arig na kasya eh. Siyak tinangam amo ni Alex kani Vicky. Kaaldawang pa ti kasangay ko. Kasya pa tinapasamak. Uno talaga ka din nga sanak akayat ni Alex. Kat ni Vicky di kayat na. Awang ka di kanyak, sisap-sapulan na, iti may isang babae. Nasakit, nakasaksakit manon. Itay katimbilan ko kararagsakan nga birthday ko, kabutin sagutan nak manon na iti paborito ken nangin nakakap. Nga nakasuot pa ilakan niya. Ngem, dito nga tanti kaliladayan nga birthday ko, kunakitan manon. Nga mo dapat check manong name nga salang nga itibar ti pagtungpalan di kiti dua. Amamok ti gayem kumanong. Opportunista. Sana nga nasiyat puno nakurapay ti pamilya ni Vicky manong. Amamok ta best friend ko nga rod. Kada dati kiti kundaway manong naming ibagbagat ti gayem ko ngagsapsapol iti dakkel nga ikan. Kas naku nakita manong nami. Nga da pa nang ipagarup ko, nga da Alex ket adda mabalinda. Data nga tanti ginundawayan ni Vicky. Tapno, masungbatanin, ti arapangap na, nga makalungaw, no maikamang idibak na. Siyak, nakurapay man, unubak lang ni Alex. Tinapatig ket mariknak ni patpatig ko. Ano niya kung makarot ti serbita ti ayat nga marikrik dak kang kuhana ket isuda maten kini Vicky. Wala na. Napahaya ko manong nemi. Nga jakpen na ibaga ti ayat ko iti may nga lalaki nga jakpen na ngag ti I love you kang kuhana. Nga maawanan kanya ti Alex. No pagkasta manong nemi inkarigatak tinag-move on nga dakos. Kabigatan na manong nemi masapol nga report ak iti opisina. Talunas nga rod. Medyo naladawak manong. At dan ni Alex manong nemi iti table na, ti laptop na manong nemi iti sangsangwen na. Saan ko pa yung natawagan ni Vicky iti dayta nga bigat. Hindi masaday ka kini Alex. Alex? Hi, Lani. Di kami lang nagpakada, Travi. I'm sorry. No saan kami man nakapakada. Napanan nyo kini Vicky. Makulit jay best friend mo eh. Nabitin ka no, iso nga napangkapala iti bar. Intuloy iti minom. Kalmasan na. Kalmasan na. Laskin ka din ibagak, Lani? Ang gaya man niya. Sabi ko mga ibagam. Orisam mong ibagam mo kon. Nabintas ni gayim ko. Guwapo ka. Siguro ang crush ng dagos ni Vicky keng ka. Iso nga nabukol ng dagos ti relasyon nyo. Baka mutel nga dagos ti tinurong nyo. Ngayon saan nang sinungbatan manon na ili? Imamok. Pacheck paano. Anda na pasamak ka na kwada. Ngayon saan ko impadlaw manon na ili ti panaas. Ut-ut nga mariknak iti kaon ka. Pakitak manon na ili nga just the same. Nga awan ti pukaw ko, awan na sakit na bakran ko. No kasan pa nagipulapol ko kayong kuha na dati. Idultuloy ko manong nemi. Lumampay iti kaungkak manong. Tekunadan iti kanta, laughing in the outside, crying in the inside. Kamalman dahi tangal daw manong nemi iti maten gayem ko titinawagan. Hey, apagisunay. Malpas ko ti trabaho. Iti madlaw kong barber ti cellphone ko. Hello, kumusta friend? Pasensyahan ni Drabi ha. Saan ka mga pakada kang ka? Okay lang. Maawatan kayo. Okay lang kanya. Thank you ha. I-attender mo. My friend,
Ayan. Orita nag-enjoy kami lang. Nag-enjoy kami ng minamidya. Kimas pulutan ang nabitina kesong inawis ko ni Alex kung napang kami ti bar. Kesong ating mawag ka sa jay. And then, natututurong yun. Friend, okay na kami. Okay na nga na. Boyfriend ko ni Sona. Kaya napasama ka na kami, friend. Oh, Kat, siyempre maragsakan na ta. Virgina. Oh, napasama ko ka na din mo na boyfriend mo? Kawan. Abe ko mga edad ko, diba kikitisang ko nga kayat? Pada ka na kurapay. Dari ex-boyfriend ko. Okay na Alex, yan. Okay na ako eh. Tapay bak ng iso na. Dinamag mo bak ng da. Saan ko ang dinamag? Nagdilayan arawatan na. Diyan lang relonan, makagatang kumati na kurapay nga tao ti nangina nga relo. Ken jawalit na. Apay. Namsik iti sag 1,000. Tanay ka mong payan ti wallet na open mo pa yan. 1. Actually, pinabalunan na pa. Tayo sinakamteng sapa. Hindi ka na ti 3,000. Natahor no kasta. When iso nga nasa nakakon friend. Ti tarigagayak una nga lalaki di biyak ko. Iba't pating mo ni Alex? Yeah. Gaputa? Gaputa pa siya ka na baknang. Ekit no nakurapay ngay. Saan nga nakurapay? Baknang iso mo na. Diyan kumakayatin manon na yung mga padidugan ti istorya. Gaputa talaga nga hasta una iti panagon anong ug iti kaon ka. Ngayon tuloy ko lang. Among, naka-schedule ti panag-date ni. Manin, ken ka na nga date. Iya maamunak ka nung kini ni daddy na. Daddy ko na. Father ko na naman. Kasta, di niyo okay ni father na kanyak. Baka ijayan ang ti kasar. Oh, my friend, Larnie, natong palin tarapap ko. Guwapo na, baknang pa. Siyempre, iyasog kong dumati problema ni kapsat ko. Di kati saan nga nakapagbasa nga kapsat ko, di tuluhan minto ida nga makapagbasa damit lang ti college. Ano yata mo, baga pa utangan minto datatang kininanang tipunan da, tap nagnegosyo damit. Stagayam. Okay, sige ka na, Vicky. Kante. Kalbasan ni break time. Ana, pasensya ka laar na yung friend, ha? Apay ko magpaspasensya ka na. Apay ko, ha? Naunaan ka kini Alex, eh. Oh? Hanggang magkakayat niya. Hanggang maumot mariknak nga ayat kini Alex, ha? Kadi. Apay nga tayo magbaga ni Alex. Ano yung baga na? Namadlaw na kakano? Madlaw ni Alex nga pa nagkursunada keng kuana? Basta? Kasla ka siya, eh. Oo, hamad, ha? Kahit isunan ni Alex awon pa nagkursunada na kanya. Adda ka numat. Ang tsaka mo, baka nalalaingak ta na unahan ka, friend. Sige nga, friend. Sige, bye. Ito kayang pa nagkursunada ni Alex kanya. Sabi ka saan nang impadlaw? Baka no saan nga kasi dyan tinarabid ni Vicky. Baka iso kumat na nag-set the date me. Sayang. Ngam saan sigurong isot na ikari. Kit ni Vicky tinaikari para kayang kuwana. Ngam dyan ko na ni Vicky. Ay eto nagabot na baknang. Ay Vicky ay materialistic ka. Manong nami nagtultuloy iti panagtrabaho mi at darigid ko taway manong nami nga saan nga makikuyog ni Alex. No kasta nga da papanami mapanag-supervise. Agbaati ti opisina, diya ka mo no apay manong. At ako ano dikitinaskin nga ikamakam na. Nga mamuglat na manong nami nga kang kanayon ti date da kini Vicky.
Tanong kasta nga saludsudak kini Vicky. Hanga si Murot ni Alex. Kana kami, iti grupo. Saan nga sumurot ang tulag bing date? Nagama mo kami ni Father na. Okay ni Father na kanya. Baka siguro, andan plano na nga mga asawa kanya. So nga, ibagbaga na nga rod nga, liklikan na palang tag field. Ari nag-question na dito sa pisina yun at pinalubusan damit. Wait, siguro. Sabi no, saan nga mapasamak di pa nagkukuyupi. Friend, agkasal kami to kini Alex, si kami lang nga, siyempre. Hindi may double honor ko. Yeah, bakit din nga saan? Maragsakan na klaunay. Ngayon minton ka, ano? Dandanin, friend, dandanin. Nandakam dito yung opisina, marong name sa mulata, nga maliklikan, nga agsamo kang kini Alex, kapag nga rin trabaho. Alex? Nalpas mo? Nalpas ko. Dagi tayo. Kumusta ka ni Vicky? It's okay. Padamagan na kumutin na. Kas katrabaho. Kas gayem mo. Kaya pwede ka agsaludsud ka ni Vicky. Agsaludsud ang madang yung sa bali man diversion mo. Taba ka hanggang magpadpada. Baka saan ka magpadpada diversion. Well, inyong amukon kini father ko. Okay mat ni father ko kay Kuana. Ano nang gusto ni father mo kay Kuana? Edya kinapakumbaba na, kinadayaw na, kinaema na, nakasamit tinangayatam kay Kuana. Mabalin, sigurado kang ipatpatig mo ni Vicky? Sure, apa kiti. Apahin ko mga saludsod dem. Ang saludsudak lang. Kat ni Vicky, sigurado ka kadi nga talagang alab na ka? Oh. Ano tiyan mo ni Vicky kaya? Baklang? Diyak man mo kayong kwanan, no? Pagarob na kakasyak at bagnangag. Taapay. Awan. Bata ka di pagbaga na kayong ka? Oh, man. Basta bagbaga nang ipatpatig na ka. Kapag kang kanayon ka kanong ag-date, siyempre, nag-date kayo, sikat ang gastos, mapapangkakarig nangingin nga lugar. Siyempre, hamong no saan ka nga baknang, saan mo nga may edit isuna ka nagiti nangingin nga lugar. Kaya siguro, adon nakit indragalom kayong kuana. Kinapod nun ada plano nga pang-date ni Sona. Amon ti restaurant nga kasisikatan, kanginginaan. Oh, diyak may napadasan din napansin niya. I-date ko to Sona si Jay. Oh, Kaya't nakasaganan ti Sing-Sing. Para ti panang ibagak to ti Will You Marry Me? Wow, nakagasgasat gayem ko. Hinton ka ano? Maamam to. Hinton ka ano? Dandanin. No lagad dita, maalak to na in order kong wedding ring, isang tumatindi. Panang schedule ko. Maragsakan na. Naragsak ti ka gayem ko. Kaya naragsak kami ni Alex. Kas may office mate. Congratulations ka na kayo nga doon. Manong nemi umis-isamak nga impakitak ti kinaragsak ti rupak. Ngem, kas nakunakon. Kadagidi amin nga balikas ko, kas la isot yadad nga mangdudug, mangderder ti puso. Ngem saan ko impadlaw manong nemi ka ni Alex. Naglaingak nga garte ti sanguanan na. Ngem no awanin ni Alex nga makakita kanyak manunemi no mapanak iti siyar. Sa alaeng nga niti kaungak ti agsang sangit. No di kat agarubusan di kiti luwak. Ngem okay lang. Awan ti rumbeng nga kasangit ko.
Ako mo tinagbaling nga relasyon mi kini Alex. Kaya naragsakak para itigayam ko. Naragsakak para kadakwada. I'm happy. I'm happy. Inulit-ulit ko manong naming I'm happy. Naging ka manong naming kalpasan, tiduwa nga bulan, tinawagan nak ni Vicky. Hello, friend. Say good luck to be. Tabay. Naka-schedule ti pa nag-date mi ka ni Alex. Napapagam aglans iti restaurant nga para ka nagribabak na. Gabuta sikat ka nangina restaurant. Nga naimas na gini potahe. Ito ka no? Ito bigat. Lunch break. Ijay tumatan siguro nga pagka nakanyak ti Will you marry me? Yes. Correct. Asigod na. Good luck, Vicky, my friend. I'm happy for you. Dapat lang. Dandani ka nagbalin ng med of honor ko, Larnie. Amon di kitinagan niya kan kakamsat ko. Nga may kamang aktibak na. Napangka ka din niyo balay da? Siyambay. Apengor ko rong ngamak na. Kish! May ipturan ako matikas na kagas date. Nga tumatin nag-inted na kanya. Good luck, my friend. Larnie, sabi ko mata makasapol ka dumating. Talaga nga, naikaripara ka. Good luck. Good luck, Vicky. Manong naming idudumteng deta nga aldaw nga pa nag-date nagitidua. Kasla nagpanes, tilubong kanya. Nakalawlawag mo, taglawlaw manong naming yung kasla. Nalingdan, tinangingisit nga ulap ti init. Kasla nang langab ti tangatang. Para kanyak manong. Yung iniliwag ko ti amin. Masapol nga ililiwag ko ti amin. Amin. Pinudumteng ti pangaldaw manong nemi. Kasla ko lang may imagine ngagsangsangon da Alex ka ni Vicky. Kat pagsangsangwan da dagiti na imas nga potahe. Iti dahi nga restaurant. Kas ko lang may imagine manong nemi nga kalpasan ti pangaldaw no pananganda. Kasla ko lang may imagine nga nagparinto bangan ni Alex si sangwanan ni Vicky sana yung baga iti will you marry me panangiyawat ng ti wedding ring. Nagbigsayan di init. Nalpasan ti oras ti pangaldaw. Agalas 3 manong nemi. Iri nag-ring ti cellphone ko ni Vicky ti tumutawag. Excited siguro manong naming nga mga ipadamag kaniyak tinapasama. Katsyak kasladyak kaya tasong batan. Nakabaybayag nga pinalubusag nga agriring. Gabot ta ulit-ulitan na tumutawag manong naming sinong bata ko. Hello Vicky, ala. Naragsak ka siguro nga mga ipadamag kaniyak nung anat napasama. Ano okay na? Ito na nungal daw. Pawan. Natawan. Saan ka napan? What? Saan ka nga simplot? Saan ka napan dyan restaurant? Inindian mo ni Alex? When? Ay nagbagtit kan. Apay. Apay ka saan ka napan? Di ka kahit masawan inindian mo isuna. Pinagururay mo. Ay nagluko ka matin. Siyak pwede makabungtot ka. Abe ko makabungtot na. Una ta, abe nga saan ka anapan? Naguro-ura iso na sadyay? Buen, nakita ti Kotsena eh. Kaya abe ka saan sa... Nakita ti Kotsena? Napanggang saan ka nga nagpatuloy? Saan ka nagpatuloy? Tabay! Nakadasaga ko ni taxi. Tilangin sumbrek ti kurang na. Eri makitak ni tatang na. Tatang ti awag na ang daddy. Father ko na namin. This is my father ko na nito eh. Ang damat awagan ti daddy ko no. Papa ko ma, tatang mo kata. Tapi tatang. Kasano nga ti tatang? Janitor lain ni tatang na.
Janitor ni tatang na? Uhin. Pag ko naman janitor, nakita, agmatuon nga kay ni tatang na, iti sangot ni restaurant, di janitor so na iti deta nga building. Dinamag mo kumano, janitor so na, das kang kadi pa lang damagay. Si Kamot, das kang kadi pa lang damagay, kat lang na talaga janitor nga, nakabacklight ito walya, nga pagpunas ng lingit na, nga ba di ba nagsagsagad na? Kahit mo sawan, di mo kahit ni Alex, di sa pulik at baknang. Kasi ka madama magbag kang baknang iso na, feeling rich la siguro. Kasi ka madama magbag nga, nabagbag tiwalat na. Baka na iranran na lang, wano ada inutang na nga, pangpakita na lang kanya. Kahit nagagawa na ako na, manulang din regalo na. Baka ikarigatan na lang ti umutang, baka hanguman iti sweldo na, umutang tapno dahil lang iregalo na kanya, tapno lang maasawa na. Ano kasano nga din kat, tunggal date kayo kat, adama pasama ka na kayo? Aling nga bali ang, ori sana ko nga virgin. Ori no naalala ng tinamin adogon daw iti kinababae. Ngayon di makikasar kang kuha na makiasawa. Nga, baka matakamat tong tupay ti sweldo. Basta. Diyak lang yung pagaro. Janitor lagayam ti amana. Manong naimi, diyak mo noan niya na ito yung marikrik na. Makapungtutak, makaguraak, kapungtut ko manong naimi ni Vicky. Nga warin nalpasan di ba nagsalita may dinublek, uno siyaan kat siya kung titimawag kang kuwana, tapos doble may tagsalita. Hello friend, abay, kada nalipatan mo kayong baga? Gaga ka. Si kangatan ti kagagagaan nga babae di tulubong. Laksidin kang gayem. Hindi mas masama kayong galar ni. Anak, ba't basol ko? Anak, basol mo? Anak, basol mo? Inagaw mo kanyak ni Alex Loco. Ha? Magagamat hindi kayong kangan na panagayat ko kayong kuwana. Kasi kamat at nagkunang at dapat panagkursunada na kanya. Ngayon ka di ka aldawan, ka di ka rabian ti birthday ko. Impamuspusam ti amin tapno maagaw mo isuna. Agkaagaw ka, Vicky. Nagbagtit kan sa? Ha, sikat agbagtit. Bagang kita nga agaagawak, hindi no taong per relasyon nyo. Arig na ang relasyon min. Kurang na lang, di pa nagibaganan ti I love you kan nga. Inagaw mo. Impamuspusam ti amin ka di karabian ti birthday ko pa. Kagura ka, Vicky. I hate you. Talagang susukli ko nada nga best friend agbali nga worst enemy. Hey. Gapo ka di ka na dyan nga lalaki kat agsina ti dalanta ka sa gayem. Saan ka may sa gayem, Vicky? I hate you. Di ka lang naasyanan ka di Alex. Ano tinam na maham ita nga mariknana? Alaman? Agsagsaga ba siyempre? Gapo ta, saan ka napan? Ket, ano tinaramin mo? Tinawaga mi sona, nga di mo kaya ti sona? Ape amom. Amuglata na. Talaga amit. Tinawagan na, ape ang awang kamit, kunan na, gat ibaga ka. Lipatan na kon. Agsinatan. Sanggayam nga sikat, sapsapula ka para kanya ko na. Kat, ano tinamnamayam nga nariknana? Baso ko ba eh? Anong order amidek? Mo inayat isuna, Vicky. Inayat mo lang gabuti amom ket baknang. Ngam sino tilaglag? Sino adda po ka na? Ni ka di Alex? Saan? Sika. Napukaw man tikin na virgin mo. Gabuti kinatarantadam. Gabuti kinaambisyosam. Huwin manong name kasla Jack amo, Jack maipek sa tipong tut ko. Talaga makapungtutak. Maluksawa.
Api ngamin nga inagaw na. Api ngamin nga inaramin na ti pamuspusan tapno. May bauing ti attention ni Alex keng kuha na. Paunay mat natin na kayem ko na. Si Maruno na yung tinawagak ni Alex. Hello, Laarni? Alex? Sorry, eh. For what? Tinaramid kang kadigayem ko. Nadya ka di? When? Among pinagsawsaw-ak ni Vicky. Linaksid ko ng kayem ko. Kahit ko pa nga istoryante, inaramid na kang kakaragiti kagayem mi. Karagiti barkada mi tapno, laksidan dapat tiniso ng kagayem. Saan nga na siya, tiaramid na, han? Ano tinaramid na? Nakisina kang ka, nga, di na oras, di awam mati ras-rason. Basta latan sinaktan na ka. Diba? Nasakit para kang ka, diba? Okay lang. Okay lang kang ka? Kahit mo saan ka nasaktan? Nasaktan na. Siyempre. Ano umubram nga ita? Awan di kadwa kayo. Mabaling nga kadwa na? Lani? Yes, of course. Ito eh. Iba kakang katayan ko. Tumay ang tanunin. Iti bar? Mat kiti nga bar. At naring gurja bar eh. Restaurant. Mabalin tuminom. Isa kayo bagam tumayak. Oh my God, nanggayan. Oh my God, andingayan. Kabayatan ng sagsagaba ka, friend. Manong nemi na panak iti restaurant ngayon na. Nakatalong nga buti manong iti beer. Beer mit kayat mo? Ono red wine? Beer latan. Sige, kumumakam ka. Nakainumak matin di duwa manong nemi. Iti ta, adadan nga, marignak ti pungtot ko manong nemi. Iti kayem ko ni Vicky. Amom, idadidya nga naamuak. No sisasango ko man ni Vicky. Nga saan kami nagtinawag. Tinumpa-tumpa ka, pinungot-pungot ko kumana dyan ang babae. Maluksawag kang kuha na eh. Abi nga adakakas na nga gagawin. Agaagaw. Agaagaw? Inrantana pa, inranana pa, iti birthday ko. Ang sakit naman. Sabi ko mga agaagaw, so na. Hindi mo kadiam mo? Alagat, ang agapot na nakainom ako. Nakainom ka matin. Hindi mo kadiam mo nga di birthday ko kumakit. Siya kumati mga suggest kang ka nga agdata. Nga kastoy, nga si kakit siya nagsango nga kastoy. Saan nga natin by group. Nga numapantag inom kat grupo. Nabing binas ko nga no, the data. Tapos no, adada nga may asadig tirik na titunggal may saka kadata. Naibagak idin kini Vicky nga agayatak keng ka. Ha? Ibagak keng ko na idin nga agayatak keng ka. Nga umpel lang ti sabali nga nakariknakit na isang sangay na panagpidik ti pusok mo sana si. Ha? Kaya iti wapay nga birthday ko. Intanantana. Diba? Sinulisog na ka. Lakas-lakas ta. Imbagam ka no kini Vicky nga ada ka numat pa nagkrusonadam kayo niya. Kinapudno na. Iti kumamit nga set ko, ngay baga kay gati, panagdata. Ha? Ang binartag na kamatan ni Vicky. Kasla-kas ta. Limado dan din na pasamag. Rantado na dyan nga, Vicky. Ngayon mabing kami nga sanga na ituloy. Iti isasirek na iti restaurant. Inistorya na kayo ka. Gabata nakita na ni father ko, agsagsagan. Gabata, janitor ka ni father mo. Gabata, sangga ka nga baklang. Nga piling rich ka lang. Nga umut-utang ka lang iti kwarta tapos na degatang mo't nangingi na nga arwater doon may ipakita nga aslabak nang ka. Nga asla umut-utang ka iti kwarta tapos no, nabangbang lahat ti wallet mo. Kaya't mo lang nga matrakar ti babahay kang ka. Basta ti istorya ni Vicky. Kasi ti istorya na.
Inayat na ka lang, kapot iti pamati na baknang ka. Hindi maamon na nagsagsagad ni tatang mo. Ngayon so ti janitor iti building. Ngayon ti restaurant nga pagditan nyo, yung babawi na ti amin. Kaya ti klase na dyan nga babae. Kasi siya ti napudong kagayat. Amon da siya ti agayat. Alex, saan nga gamot na bartay ka na? No siya ti agayat. Uray na sa sino o na nyaman ti kinatao na. Niso at talaga at pakariknak ti agayat. Alex, ilida mo pa ilang makita ka. Naisang sa ngayon, timariknakin ka. So nalang tasang kong mauray nga, mangipakita ka, pakadlawan nga, damat pa nagkras mo kanya. Kinapudno na, nunjak ko man na maamo ni Vicky, baka siya ka nagbalik nga, umuna nga girlfriend ko. Ngayon, di mo't pa nalado ti amin, di ba? Nalado ka din ti amin? Sampay. Nakuha naman lang ang routine ng ipatpatig na. Ipatpatig ka man. Oo. Ti alis to mo may bawing kanyak, ti batik nam ka ni Vicky. Ti at katsumken. Instantly no tuma. Malipatam ken marigreg o na may katmadeta nga ayat amay ubawing di sa bali. Sikati mo nang inayat ko. Ngayon, gusto ko na inagaw ni Vicky ti atensyon ko ken ka ken na iturong ken ko na. Ngayon tatawanin ni Vicky. Sika. I love you, Larnie. Uy, agore ka. Nabarteg tanga dwa. Baka ti pagtungpalan na kasi di inaramid yun ni Vicky nga napanggay nga dagos iti motel. No. Saan ko nga ramin din na sa mo kaya? Kinapudno na. Ni Vicky, iti na nangawis kanya. Of course, lalaki ak. Abi ka din pagkid-kidak. Tikid daw ti may isang babae. Talaga yung pamuspusan na ti amin na niya. Ati mo nagadbak ng janitor mo lagayan tatan mo. Ngayon ore man pa no janitor mo na o pagtrabahuan na ore man pa ti balayo ket kalapaw laeng. I love you, Alex. I love you more, Larnie. Manong namin mo na dedan ti gundaway nga umuna nga naamalan na di kiti lips ko ni Alex. Ikat kahit mga sawen manong nemi on kamin. Mabalin ka di? Nga sikat ti awisek iti date. Nga mabanta iti nga restaurant. Kinton ka ano? Ito naman nga Sunday. Yes, of course. Umayak. Mapangkot to pabalbaliwan na dyan. Sing-sing. Ibaga, isurat mo, ipakitikit mo na sa diyangan na agam nga Larnie. Iya. Hangabalin ang slasyak lang iti second choice mo. No, saan nga makunang sikat talaga, damong inayat ko. Naisab itak lang kinitigayim mo. Ikan ba? Naisab itak lang. Ngimitak at tuloyan. Ha? Ag-date tayo din dyan nga restaurant. Lunch date. Into no mga Sunday. Magagararak manong naming nga dumtengen dahil tang aldaw, Biyernes dedi. Nga panaginumi, siyempre Sabado ti kabigatan, sumaruno Domingo manong. Diyagon kayat nga tawagan ni Vicky manong naming misot tumutawag. Abay, imagam. Friend. Wagan ti friend. Awan ti kayem ko kasken ka.
Api ko mga pagsinaan, di pa nagkayam ta rin nga lalaki. Di agyaman ka pekid di Api ko magyaman na. Di ba love mo isuna? Di adat yan sa amon. Di akong kahit makigayam ka nga. Numabalin, Vicky. Tadyak kahit ugali mo. Di mo ka di amo nga da-date me kini, Alex ita? Ano to iti restaurant. Nga pangururayan na kong kaidi. Oh. Baka makita mo't ni tatang na. Mayroon ng supply doon nagsagad. Kada niya kumanukas ta. Vicky, sambong ipatpatig ni Alex. Siyak, ipatpatig ko isuna. Anyaman ti kasasad na. Janitor man, ti ama na unon niya. Basta ipatpatig ko isuna. Siya bahala ka. Siyak. Hangabali nga sa anak ko nga virgin. Kaya magsapsapo lang tibak na nga mangitag ay kanya. Makikita, makasapo lang to. Ti milyonaryo, may sakto na milyonarya. Ambisyosa. Manong nemi idagturo nga kiti restaurant. Nakitak met manong nemi tilakay ngagsagsagan. Nga kastaon ni tilinit na manong nemi kaputag matuon nga road. Kaya pa damat tuwalya nga baklay na puraw nga pangpumpunas na tilinit na. Sakbay manong nemi simbre ka kiti restaurant imasidagak kang kuana. May bagal daw yu tata. Ay, napinta sa balasang at ang sakit date mo. Siyak ni Laarni. Laarni? Agur ora yan di Alex di taonag. Ama mo yun na Alex? Anak ko. Alala, sumrekanta, pakibagabagin ni Alex ta, iraman da ka rin yung orderin nyo Tatalo tayo nga agsasango, mabalin? Una tara. Naisot ko na yun. Ngayon baka saan nga kayat ni Alex? Ape ko mga sanga kayat ni Alex. Ibaga ka ni Alex nga saktang gastos. Ha? Oh. Ang order kayo, tanya na kay kayat yun. Tapos yak ti maka mo. Ala, lalo sumrekan iha. Tinaklabasid ipaknindig ito ita. Huwag amin. Ano kasto gawin nga oras kat talaga napigsa ti angin. May angin di kita gapot ang baga na kalsada. So nga, tikas lumot nga oras nga minakit agin ina na natay janitor. Saan nga na kayo ti janitor, tata? Alaw, sumrekan. Sumrek akon manong name at adan ni Alex. Iti bagang may sanga lemsaan iti soli manong name. Ti Macder, si mabat kanyan. Hi, Larny, sweetheart. Ay, nitatang mo. Abe, palubos mo nga sagsagan nga matuon kasta o nilingat na. Nakita mo, Di dyan kami nga father ko ta, mayoran ako mamat nga trabaho na ti janitor. Diyan ka mo. Hanga janitor rin father mo. Makan, jalamsan. Kung ni father mo nga ilakaman ta ka no isuna. Teso ka no ko pa yung timakaan mo. Kaya't mo nga magsangot makasangot ni father ko. Kaya mo na. Sa bagay. Mayat. Sige. Aguradara ka din. Iraman ta ni father ko. Ken ko na. Amin ka no kayat ta. Di ka, gurder ka tayo namin na kayat mo. Mabali mo ito pa yung i-take out. Ano? Maramanan da papagin mo man kapsat ko. Nagiti putahin dito. Uy! Nagyawid ka, oreado. Si Kamen. Baka mo ni father ko. Yung karina gaya mo. Isot baka mo. Hindi yung masadagan manong name iti lakay ka nakita ngagsagsagad. Nagbaliw matin ti lang naman naman pay
gagangay lang manon naming ordinaryo tarwaten na makita mo ito manon naming nga disente nga tao. O na, mapaik pwede kita order? Iso na kita, Dad. Dad, saan nga father ko? Dad, nilarni. Pero kinakami tayo di tarwar. Kas na unam nga, iso ti kasukat ni Vicky. Saan nga kasukat? Talagang dakam kinilaar ni Daddy. Iyapin nga rin ka na di Vicky chen yung amuka niya kiti. Naisab itak lang yung kana. Kasla maawata ko. Tigay na sa ni Alex, tatak. Kahit talagang nasyak ti kayat na. Ngay sumat ti kayat ko. Ngayam kabuta inyong amok ni Vicky kayim ko. Naisab it ni Alex kayo kana. Kasto mat hindi nga agdate kayo kumaki ni Vicky, han? Ngayon nakita na kayo nga agsagsagad, iso nga nagbabawi. Ngayon mo nagsagsagad ako, may sako nga janitor. Ay, amo gamin talaga nga tsak itulok na adadilawen, iti tatawa nga customer dito nga narugit. Kahit ko nga totally nga nadalus. Abi nga kayo tagsagad no awan ti janitor, tata. Apay, gabo ka dita kukwak dito yung restaurant, sana kung nagsagad. Tinalyaw ko manong namin ni Alex. Nagtungid. Kukuha ni Daddy dito restaurant. And the whole building. Ha? Papaupaan na digdad do mga pwesto. Dahil saan nga mo ni Vicky? Dahil mat kami nagtaros, nagtungpal. Gusto nga di Vicky ni Wasta. Nga niya. You're rich? Dagit yung pagkakitaan ti kinagagit ko, iha. Naggapu aki di baba, naggapu kami iti baba, iti daydi ina ni Alex. Gapata natay, ti ina na iti pas ngay na isuna. Kasta ka di, tata. Sana ko nang nagasasawa. Taanin tulayan ng Alex, tagasawa ko na. Bunga ti mambanog ko, mabanog may nagasawa, dito nga building, kaya dito nga restaurant. Actually, naimas ti luto de di asawa. So nakaput akapan mi ti restaurant. Ori na Alex, dali nga gluto. Ubing pa di sinusurwak. Kasta ka ti Alex, iso din to ang kasawa ta. Siya to para luto. Susurwan na to atap na siya nagluto. Ngayon, apay nga, nag-asawa, ay, mga tayon. Inimas mi tinangan manonemi talaga nga naimas salang nga kaputa na imas tipotahe manonemi di tipotahe ng kaputa agragrag uti puso da kami talaga kay ni Alex manonemi ni Alex siyempre nga agtawid kareto nga building ket restaurant kanda dumapay ngem oray ko mga manonemi nagpudpud nga janitor ti amana talagang ipatpatay ko isuna. Hawin, manong nemi. At masama kan manong nemi, ti panangibaga ni Alex Kanyak, ti William Mary. Yes. Kung nakasibo. Tinawagak manong nemi ni Vicky. Kalmasanday ko. Hello, Arnie. Katawag ka man. Kumusta? Sikandungan lang, ha? Medyo honor ko. Maamon. Baka lakit no mayor lang, un huwes lang, pagkasaran nyo ni Alex. Ano nga, huwes uno, mayor. Siyempre, simbaan.
Mga na mga karot, gastusan naman nga, ikasan na ka ti, grande kasan. Vicky, nung nagpatuloy ko kala ko ma, siyempre, dahil ko ma, angin, nakakaasimat ni Alex. Makaasawa, itiya. Handa ba't ng ipatpatig mo, no? Saan ba't ka mag-ipatpatig kang kuwan? Hindi ka mo sawan. Saan nga janitor ni tatang na? Isut aking kuko at restaurant kan ti building. Style mo, mulok. Kahit mo lang siguro, magka. Yung misut agpebeso, Vicky. Kahit ka lang tinawagan, tapos ipakamot kang ka. Kuko dati building, kuko dati restaurant. Husto ka, adda mabalinda. Ay napakumbabada, pasimpleda, gaputa naggaputa, iti baba. Ana, kaya't mo, sikat tumadlat bed umornor ko? Saan ka din nagsasaot eh? Abod no ka tinibagbagan? Abod no. Ala, dapay nga rodrupak na sumawang ko takwada. E di awanin, pabangbangan mo tarupa ma. Talaga nga nabangbang tarupam. Saanin, friend? Mga lakantulangan sa bali. Kan baka sanak tungo matender ti kasariyo. Dito ko nga naamuan manunemi no kasanot relasyon de kiti agama. Nga ni Alex manunemi kat di na nakit-kita ti inana tanatay nga rod ti inana iti pa nakaipas ngay na manunemi. Nakadungdung mo kano ti ama na manunemi idubing ni Alex. Inanong na ti pagrebengan ti ama kanina. Uwin, saan na kano apanawan ni di no saan nga makaturogan ni Alex. Kantaan na, ibasaan na kadagiti fairy tales. Nakasaysayat nga ama, nakadungtungo nga ama, nga nagbalimpayin nga ina. Iso nga nagbalinmet manong nemi na singpet ni Alex. Nga kas iti ama na manong nemi napakumbaba, wahen. Napakumbaba nga managtulong met kadagiti agkasapulan ti tulong nang runa kadagiti talagang agkasapulan. Manong nemi kasta unay tiragsak ko. Kaya panagamyaman ko kini Apo Diyos. Ta nakasara ka, kan talaga nga insagot na kaniyak ni Alex nga nakasaysayat ka nakapudpudno, nakadungdungo nga asawa. Nagkalaysa kami, manong nemi, kat naragsak kami, naragsak na giti, naganakin kakabsak ko. Naragsak na giti katrabahuan, mitadakam mitlain, nagkatuluyan. Siyempre, pag naedak, iti balayda, iti simple lang manong. Kasi di mo ang mga baklang da. Ta simple, iti balayda, hangas kargiyad do mga balay, manong nemi nga, kas na dala ipasindayag, ti kinadakil, kinapintas na. Kaya nagbalinak met manong nemi nga napudno, nadungo nga asawa, iti asawa, kaya siya at nga manugang ni daddy. Buhay ko anong nemi. Paanak ko tibagi ni daddy, kastamat kayong paama ni daddy tibagi na kanina. Kaya nadaan kami manong nemi iti dua nga anak. Buhay. Intultuloy ko manong nemi iti trabaho, iti kumpanya nga nagkitaan mi manong nemi kaniya. Alex, idinto tabi Alex. Kaya kapot ag-asawa kami, hanggang mabaling ka no, nagkatrabahoan ng ag-asawa, ni Alex and manong nemi, iti simublat nga nang manage, iti restaurant, kanda dumapay nga sangatin ni Kusyo da. Idinto ta ni daddy manong nemi, agnandatan di balay, agdalusag, tagibalay, kadisot na ngay aywan, kadagidituwa nga amnak mi, kadagidituwa nga pugot. Ni Vicky manong nemi, adamat ten asawa na nakasarak ag peso di baknang. Ngayon naman yung tawagan na. Lola Arnie, ano na yung problema? Di nang ranak ba rin ni Densyo? Taapay. Kasi, dilawag lang no, aping agsuksugal.
Diluwag lang no, api ka na, nalado ka nagawid. Kinusalut-sutang no kasta nga, agpepeso nga, da chicks na. Tungaran na kit din. Ngimpak na. Ang nakatulong ni. Bak lang kayo. Vicky, my friend, aganos ka tasot kinayat mo nga biyag. Di mo't ngamin kayat idi ni Alex. At a janitor laing ni tatang na. Naroon, no amokla ko ma. No amokla ko ma, laar ni. No amokla ko ma. Tikunam kit di. Pasul mo. No, gayat ka ngamin na talaga akit. Do talaga nga, ay tamisona. Anyaman ti kinatao na. Mala, pas is pas. Ano sama? Idaw-daw mo ito kinaapod Diyos ng agbalbaliw ti asawam. Kaya no saan agbalbaliw, tanawa mo, makisina kan. No makisina, ang dapi nga biyag ni. Dito nga rin ti pagkabuklan, ti pagkasalita, manong na may kadagyaman naklaunay ti anos mo, nga nang ornos, kalbasangan nakinted kang ka, insan kang ka ti detalyana. Agyaman nakman kadagiti narway nga naggadengeg, at sabi kumatad damat na ipatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyan. Ito yung nga rin nga pagkaya mo, laar ni.